We got history. Got me feeling the nostalgia when you look at me. Hello friends! Welcome back to our channel! And grocery haul tayo guys! Friends, let's start! First item natin is this one, yung Ribisco Max and Mix. This is 1.5 kilograms and 255 pesos siya guys. Nakaban ko na siya. Pero hindi ko pa talaga nakikita yung laman. Okay. Oh my god, strawberry sale. I don't like strawberry wafer, but not tayo magagawa. Strawberry na yung binigay. Hindi kasi pwede kay Sisi ang mga berries. But, okay na rin yan. Madami naman. Marami naman silang kakain. Next, itong box, open lang natin. Okay, ito yung sunod guys. The Sprite 2 liters. Ito cost, hawak ko pa yung resibo ng Pure Gold. 69 pesos na. So guys, talk off. Dalawa to. Natin yung isa. Ito. For 17.5. Isa. 35 dalawa. Kasama ng straw. Next is Hello Panda. 3 pieces yung binili ko. Chocolate flavor for only 17.15 pesos. 17.15. Let's check it out. Is this one. Is the fruit emo. Dalawang orange yung binili ko and dalawang apple. Tig 5 pesos isa. So, 20 pesos tong apple. And itong Nissin Hot Cheesy Cup Noodles. It's so good guys. Try nyo to. It costs 19.10 pesos isa. Yan. Maya Hot Cake Mix for only 26 pesos. Next natin is Nova. Magkaiba sila ng flavor. Mabago sila ng flavor. Sweet and chili. And dalawa binili ko for 12.05 pesos isa. And next is the Oishi Popcorn. Ito yung caramel and cheese for only 12.75. Tapos tang charot. It costs 17.75. Grabe mahal na ng juice ngayon. Next is delata tayo guys. Una is the Century Tuna, 29.90 pesos. Highlands Gold ba to? Gold, 71 pesos. And the Unipack Mackerel for 28 pesos. And next is the Yum Yum. Dalawa binili ko. Chocolate and milk for 11.75 pesos. And the chocolate chip for tatlo yung binili ko. It's only 10.85 pesos. Next, dalawang Hello ulit. Hello Panda. Magkaibang flavor. So yung chocolate feeling and sa labas chocolate din ata yan. Tapos ito yung milk or vanilla flavor for only 17.15 pesos. Next is the mole. Ito yung malaking size, yung 397 grams for only 97.5. Next is the Yakult. Limang Yakult for 45 pesos isa. Yung limang perasong ganyan. Lima binili na ako. Next is the Bigot. Dalawa binili ko for
Asa na yun? 12.05. Sa frozen na tayo. Yes. Yes, sir. Charot. Equal bacon. Yellow ba yung binili ko? It costs 180. Next, bacon ulit. Pili kami sa bacon, guys. 118.50. Next, bacon ulit. Kingsu, 73.5. Ito, CDO for 76 pesos. Masarap na guys. Next, cheese, 63 pesos. Tapos, hindi hotdog cheese, 126 pesos. And CDO, 169.25 pesos. Yan siya. Tatlo siya, guys. May hotdog, may tocino, tapos yung burger. Yan lang. Bye, guys. Thank you for watching. Mahulog ka sa dalan, ha? Dito ako sa taas, sa rooftop. Ang ganda rito, ang daming halaman, ang daming puno. May swimming pool. Wala pa sila tita. Ito kwarto namin. Ang danda-danda. Oh. Ito kay Lam Kama. Ito sa amin ni Crixie. Sa baba. Ang ganda. Ay, dito na patay na ilaw. Ano?